ikaw ay masarap kahit wala na siya sa iyong harap. Huy! Pag pinatawad mo, hindi ibig sabihin babalikan mo, huwag ka marupok. Ang regalo na pwede mong ibigay sa ex mo kahit talaga nga namang wala na kayo. Hindi material. Minsan pwede na yung mga comeback ba? Huy, comeback. Unang Christmas gift kay ex ay kapatawaran. Hindi tutuwad kundi magpapatawad. Wow! Pag pinatawad mo, hindi ibig sabihin babalikan mo, huwag ka marupok. Patawarin to the point na wala nang galit ang mamumutawi dyan sa loob mo, sa damdamin mo. Para kapag nakita mo siya, hindi nakawalan. At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko kanina, ang iyong glow up. O, diba? Iniwan ka man, sinaktan ka man, wala na siya sa buhay mo. Pakita mong kaya mong mabuhay at gumaganda ka. Pumopogi ka knowing na wala na siya. Siya ay maglalaway at maghahabol na sa'yo dahil may peace of mind ka na. Wow! Pangatlo't panghuli na pwede mong Christmas gift kay ex ay napaka-simple, napaka-basic. Wala ka ireregalo, wala ka ng pake, wala ka ng pagmamahal. Makita mo siyang nagpapasarap na kung kinukulit ka man niya, wala ka nang ibibigay pa sa kanya kahit 5 duling na atensyon at pagmamahal. Basic na basic, di ba? Enjoy this season na kung saan ikaw ay masarap kahit wala na siya sa iyong harap. Huy! Ay, ang ganda nun Ang galing ko ron. Sariling buhat. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.